Ayan guys, nabuo na yung frame. Bukas na lang ulit yung iba. Medyo mahirap siya guys. Ayan, dito siya kataas. So medyo magulo pa. Yan yung gagawin naming decker. Tapos kwarto sa baba. Sa update ko kayo kung ano magiging itsura niyan. Magulo lang yung bahay pero pag natapos yan. Ayan. Magulo pa rin. So, watch out nyo lang. Tapos, ilalagay ko kung magkano yung budget namin ng nagastos. Kung paano namin ginawa. Basta update ko kayo, ha? DIY decker. Hula-hula lang. Ayan na guys. Yan, mula doon hanggang dito. Yan na ang aming decker. Ayan, dito tayo sa baba. Medyo luluwag na yung aking space. Pag-dilim na dito pag-gabi. Ayan, ito yung DIY decker ko. Ayan, ginawa lang yung pinag-isipan lang ng jowa guys. DIY decker. Para less kalat, ma-maximize yung space kahit mali. Ayan, bago kong business. Ay, nakita nyo yung decker. Ito na yung dingding. Ayan na yung decker. Matagal ko na itong gusto kong planuhin. Ngayon lang natupad. So, okay. Kakaroon na kami ng mas malulong na space. So, yun guys. Ayan. Mahal kasi magpagawa ng decker. Kaya kami na lang nagpagawa. Since budgeted kami. So, malaki na tipid namin. Pero hindi pa naman siya tapos. Papagandahin pa naman namin. Pero, ayan. Dapat sa... Home, lahat po ng ahensya ng gobyerno na pwede makatulong sa atin para may kalalagyan itong si Captain Ronald Sangilayan, maging yung mga pulis na ipagsampat sa kanya. I don't care kahit